Mga kababayan nating seniors, kung kayo ay 60 pataas at nakatanggap na ng SSS Pension, mayroon akong napakagandang balita na talagang magpapasaya sa inyong puso ngayong araw na ito. Hindi ko ito sinasabi para lang magsalita, ito ay opisyal na from the SSS mismo, approved na ng Social Security Commission noong July 11, 2025 under Resolution number 340. Makinig kayong mabuti dahil ang balitang ito ay makakaapekto sa bawat buwan ng inyong kinabukasan at sa mga taon na darating. Ang SSS ay naglabas ng historic na Pension Reform Program na magsisimula this September 2025. At ito ang unang beses sa 68 taong kasaysayan ng SSS na magkakaroon ng structured 3 taong pension increase para sa lahat ng uri ng pensioners. Hindi ito basta increase lang na one time, kundi 3 taon na sunod-sunod na pagtaas ng inyong monthly pension. Ang ibig sabihin, kapag retirement pensioner kayo or disability pensioner, makakakuha kayo ng 10% increase bawat taon every September simula ngayong 2025 hanggang 2027. Kapag survivor pensioner naman kayo, ang increase ay 5% annually sa parehong period. After 3 years, ang total increase ninyo ay aabot sa approximately 33% para sa retirement at disability pensioners at 16% para sa survivor pensioners. Isipin ninyo ang impact nito sa inyong daily lives, sa inyong pagbili ng gamot, pagkain, utilities, at lahat ng pangangailangan ninyo. This is not just about money. This is about dignity, security, and the government's commitment to take care of those who have contributed to this country during their productive years. Ngayon, let me explain sa inyo kung paano talaga gumagana ang increase na ito at magkano ba talaga ang matatanggap ninyo. Maraming nagsasabi ng 3,000 piso monthly increase, pero kailangan nating maging clear dito. Ang totoo, ang increase ay percentage base, ibig sabihin, depende sa current pension amount ninyo kung magkano ang magiging increase. Halimbawa, kung ang average monthly pension ninyo ngayon ay around 4,923, which is the average para sa retirement pensioners aged 60 to 89, after the first 10% increase this September 2025, ang pensyon ninyo ay tataas to 5,415 pesos. Pagdating naman ng September 2026, another 10% increase ulit, so tataas yan to 5,956 pesos monthly. At finally, September 2027, another 10%, aabot na ang pensyon ninyo sa 6,548 pesos per month. Yan ay 1,625 piso na total increase mula sa inyong original pension, which is 33% mas mataas kaysa sa inyong natatanggap ngayon. Para sa mga nakakakuha ng higher pension, let's say 10,000 piso buwanan ngayon, after 3 years, that could grow to around 13,300 piso. Para naman sa nakakakuha ng minimum pension na 2,400 piso, this will increase to approximately 3,192 piso after the full implementation. Kaya ang increase na 3,000 piso na nababanggit sa maraming social media posts ay estimate lang based on certain pension levels, pero ang actual increase ninyo ay nakadepende talaga sa kasalukuyang amount ng inyong monthly pension. Ang pinaka-importante dito, at ito ang dapat ninyong tandaan, ay automatic ang increase na ito. Walang kailangan na application, walang forms na pupunan, walang pila sa SSS office. Kung kayo ay registered pensioner as of August 31st, 2025, automatically nakasama na kayo sa first tranche ng increase this September. Kung naging pensioner kayo as of August 31st, 2026, kasama kayo sa second tranche next year. At kung naging pensioner kayo by August 31st, 2027, kasama kayo sa final tranche. Ang maganda pa dito, walang contribution increase na kakailanganin para sa pension increase na ito.
Unlike noong 2017 nang bigyan ng 1,000 piso na dagdag na benepisyong allowance na nangangailangan ng kontribusyon na pagtaas para ma-stabilize ang fund, this time, based na ito sa actuarial studies at sa improved collection efficiency ng SSS. Ang SSS Fund remains financially sound according to their chief actuary at kahit bumaba ang fund life from 2053 to 2049, manageable naman daw ito at committed sila na ibalik ulit sa 2053 through coverage expansion at better collection efforts. Pagdating naman sa payout dates at kung paano ninyo matatanggap ang pension increase, let me explain ang timeline very clearly. Ang unang increase ay nagsimula na this September 2025. Kung nakareceive na kayo ng Disyembre 2025 pensyon ninyo, dapat mas mataas na yan compared sa previous months dahil kasama na ang 10% increase. In fact, ang 13th month pensyon na na-release early December 2025, kasama na rin doon ang increased amount. Ang SSS ay naglabas ng total 18.8 bilyon para sa 13th month pensyon ng 3.7 milyon pensioners at mas mataas ang amount this year dahil sa Pension Reform Program. Ang second tranche ng increase ay darating naman sa September 2026 at ang third and final tranche ay September 2027. Bawat year, every September, may additional 10% increase para sa retirement at disability pensioners or 5% para sa survivor pensioners on top of the increases from previous years. Ang payout method ninyo ay hindi magbabago. Kung through UMID ATM card kayo nakakatanggap, doon pa rin. Kung through bank account na enrolled sa PesoNet, doon pa rin. Kung through GCash, doon pa rin. Kung through remittance transfer companies or cash payout outlets, doon pa rin. Walang magbabago sa method, ang tataas lang talaga ay ang amount na marireceive ninyo every month. Pero may mga bagay na kailangan ninyong bantayan para hindi kayo makaligtaan ng increase o makakuha ng problema sa inyong pensyon. Una, make sure na updated ang inyong bank account details or disbursement account sa SSS. Kung nagpalit kayo ng bank account o nag-close ang dating account ninyo, kailangan ninyo i-update yan through My SSS portal. Maraming pensioners ang na-delay ang pension dahil sa outdated account information. Pangalawa, every year, may Annual Confirmation of Pensioners o ACOP. Kailangan ninyong i-comply yan. Usually through biometrics yan sa SSS offices or online through My SSS. Kapag hindi kayo nag-comply, pwedeng masuspend temporarily ang pension ninyo. The SSS is actually reviewing their ACOP guidelines to make it easier for pensioners, especially considering age and geographical distribution, at pinoplano nila na mag-conduct ng home visits para sa mga pensioners na nahihirapang pumunta sa office. Pangatlo, kung may outstanding loans kayo sa SSS like salary loan or calamity loan, automatic na kinaltas yan sa benefits ninyo. Kaya dapat aware kayo kung magkano ang net amount na matatanggap ninyo after deductions. By the way, magandang balita rin yan dahil pinoplano ng SSS na bawasan ang interest rate sa salary at calamity loans from the current 10% per annum, which means mas mababa ang kaltas at mas malaki ang matatanggap ninyong proceeds. Tungkol naman sa possible clawbacks o reduction ng benefits based sa mga na-research ko, walang explicit na clawback provision sa pension reform program na ito. Ibig sabihin, kapag nakuha ninyo na ang increased amount, yan ay sa inyo na at hindi na babawiin ng SSS unless may violation kayo ng rules or may fraudulent activities. However, may certain situations na pwedeng ma-reduce or masuspend ang pension ninyo. Una, kung hindi kayo nag-comply sa ACOP requirements. Pangalawa, kung nag-fail kayo sa verification process, halimbawa, hindi ninyo na-update ang information ninyo or may discrepancies sa records. Pangatlo, kung may outstanding obligations kayo sa SSS na kailangan bayaran. At pang-apat, kung yung pensioner ay pumanaw na pero hindi pa nare-report sa SSS at may nag-receive pa rin ng payments, yan ay considered overpayment at kailangan ibalik. Kaya very important na honest at updated kayo sa SSS para walang problema.
Regarding tax implications, ang good news ay ang SSS pension ay generally tax-exempt under Philippine tax laws. Hindi kasama sa taxable income ninyo ang pension benefits from government institutions like SSS and GSIS. So ang increase na matatanggap ninyo ay walang tax deduction, full amount yan na mapupunta sa inyo after ng mga normal deductions lang like existing loans. Meron din akong mga tips para ma-maximize ninyo ang retirement income ninyo beyond the SSS pension increase. Una, kung qualified kayo for other government benefits like senior citizen discount, make sure na ginagamit ninyo yan sa groceries, medicines, at utilities. The 20% discount ay malaking tulong at yung VAT exemption ay additional savings pa. Pangalawa, kung may dependents pa rin kayo na listed sa SSS records ninyo, they are entitled to receive 10% of your pension as additional benefit. Make sure na updated ang dependent information ninyo. Pangatlo, consider applying for the SSS 18-month advance pension option if you need a lump sum amount for emergencies or medical expenses. Pwede kayong kumuha ng first 18 buwan worth of pension in advance, discounted at a preferential interest rate. This is useful for major expenses. Pero syempre, kailangan ninyo ring isipin ang long-term impact. Pang-apat, if you're between 60 to 65 years old at nag-optional retirement kayo, pero may capacity pa ring mag-contribute as voluntary member, consider continuing your contributions para mas tumaas pa ang pension computation ninyo. The higher your average monthly salary credit and the more years of contributions, the higher your pension will be. Panglima, inquire about the Pension Booster Program ng SSS. Ito ay additional voluntary contribution na pwede ninyong gawin para tumaas ang future pension ninyo or para sa mga hindi pa qualified for monthly pension, this can help them reach the 120 contributions requirement. Pagdating sa practical tips kung paano kayo makikipag-transact sa SSS offices ng mas efficient, nandito na ang mga dapat ninyong malaman. Una, as much as possible, use the My SSS online portal para sa mga basic transactions. Pwede kayong mag-check ng contribution records, mag-print ng certifications, mag-update ng information, at marami pang iba. This saves you from going to crowded SSS offices, especially during these times. Pangalawa, kung kailangan talaga kayong pumunta sa SSS office, mag-schedule kayo ng appointment through the My SSS portal para hindi kayo maghintay ng mahabang oras. Walk-in transactions ay mas matagal ang processing time. Pangatlo, prepare all your documents beforehand. Complete requirements mean faster processing. Kung pension-related transactions, usually kailangan ninyo ng valid IDs, SSS number, at relevant forms depending sa transaction. Pang-apat, kung senior citizen kayo o may disability, may priority lane kayo sa SSS offices, so make sure na sinasabi ninyo yan sa guard or sa queuing area. Panglima, for inquiries, you can call SSS Hotline 1455 or email sso.feedback@sss.gov.ph. Mas mabilis sometimes ang response through these channels kaysa pumunta physically sa office. Pang-anim, kung may difficulty kayong pumunta sa office dahil sa age or health reasons, you can authorize a representative through a special power of attorney. Just make sure proper ang documentation para hindi ma-reject ang transaction. Sa mga survivor pensioners naman, yung mga nakakakuha ng death benefits dahil pumanaw na ang SSS member na asawa or parent, kayo rin ay covered ng Pension Reform Program. Although mas maliit ang increase ninyo compared sa retirement pensioners, which is 5% annually instead of 10%, this still translates to 16% total increase after 3 years. Kung ang current monthly pension ninyo ay 3,000 piso, this will grow to approximately 3,480 piso by September 2027. Kung 5,000 piso naman, tataas yan to around 5,800 piso. Every little bit helps, lalo na sa panahon ngayon na ang lahat ng bilihin ay tumataas. Ang importante ay aware kayo sa rights ninyo at sa benefits na entitled kayo. Maraming survivor pensioners ang hindi alam na may 13th month pension din sila every year.
at may additional benefits pa for qualified dependents. So mag-inquire kayo, magbasa ng updates from SSS, at huwag kayong mahiya na magtanong. Sa conclusion, ang SSS Pension Reform Program na ito ay tunay na historic at life-changing para sa 3.8 milyong pensioners sa buong Pilipinas. This is not just about the money, although important talaga ang financial aspect. This is about the government recognizing the contributions ninyo during your working years and ensuring na you can live with dignity and security sa inyong golden years. The program will inject approximately 92.8 billion pesos into the economy from 2025 to 2027, which means hindi lang kayo ang makikinabang, pati na rin ang local businesses, healthcare providers, at ang overall economic growth ng bansa. Remember, ang increase ay automatic, walang application needed, at walang contribution increase required. Just make sure na updated ang inyong information sa SSS, nag-comply kayo sa requirements, at aware kayo sa inyong rights. Kung may tanong kayo, tumawag sa SSS hotline, magpunta sa office, or mag-research online through official SSS channels. Huwag kayong maniwala sa fake news or scammers na nangangako ng instant pension increase in exchange for fees or personal information. Always verify from official sources. At higit sa lahat, be grateful na may SSS tayo na nag-aalaga sa ating mga seniors. This pension increase ay resulta ng mahabang advocacy, actuarial studies, at commitment ng government to protect the welfare ng ating mga mamamayan. Kaya sa lahat ng SSS pensioners dyan, congratulations at God bless sa inyong lahat. Alagaan ninyo ang inyong kalusugan, enjoy your retirement years, at samantalahin ang increased pension para sa better quality of life. Maraming salamat sa pakikinig at sana nakatulong ang information na ito sa inyo. Hanggang sa muli at mabuhay ang ating mga senior citizens.